Hi guys! Welcome back sa PH Kapampangan Cooking. For today's video, magluluto tayo ng pork menudo. As you can see, andyan na lahat ang gagamitin nating ingredients. Especially yung ating pork liver. Binalawan ko na ng mabuti yan at ibinabad ko na rin sa suka para mawala ang lansa nito. Okay guys, simulan na natin. Ang una natin gagawin, mag-fry muna tayo ng hotdogs. Kapag luto na siya, isi-set aside muna natin yan. I-fry na rin natin yung ating potatoes and carrots. And then, isi-set aside na din muna natin yan. Okay guys, ngayon naman magigisa na tayo. Bawang. After 20 seconds, isunod na natin ang sibuyas. After 30 seconds, ilagay na natin ang ating pork liempo. Igigisa natin yan ng mga 5 minutes or hanggang sa mag-golden brown na ang ating pork liempo. Ayan guys, pag ganyan na ang itsura ng ating liempo, pwede na tayong maglagay ng toyo, suka, pwede rin kalamansi guys, Itutuloy lang natin ang paggisa nito ng mga 5 minutes. Ayan guys, after 5 minutes, medyo natuyo na siya. Pwede na tayong maglagay ng tubig. At itutuloy lang natin ang pagluto nito ng mga 20 minutes. Or hanggang sa lumambot yung ating karne. Medium fire lang tayo guys, After 20 minutes guys, ayan na siya, nagmamantika. Ilalagay na natin yung ating liver. Maglalagay na din tayo ng paminta. And then, hahaluin lang natin ito. At lulutuin pa natin siya ng mga 3 minutes. After 3 minutes guys, ilalagay na natin yung ating green peas. And then, hahaluin lang natin ulit yan at lulutuin pa natin siya ng another 3 minutes. After 3 minutes guys, maglalagay na tayo ng tomato paste. Dito nasasarap yung ating menudo, Haluin lang natin ng mabuti yan guys. At lulutuin pa natin siya ng mga 5 minutes. Grabe, ang sarap na niya guys. Nagmamantika na siya. After 5 minutes, ilalagay na natin yung ating bell pepper. At yung mga pinirito natin kaninang potatoes and carrots. And then, haluin lang natin ng mabuti yan. Lulutuin pa natin siya ng mga 3 minutes. After 3 minutes guys, ilalagay naman natin yung ating piniritong hotdog kanina. And then, haluin na lang natin siya ulit. Maglalagay tayo ng konting asin guys, And then itutuloy pa natin ang pagluto nito ng mga 3 minutes. At pwede na tong i-serve.